Kapag nakaupong presidente si Bongbong Marcos, maipamahagi na kaya sa mga Pilipino ang nakatagong kayamanan? Yan po ang ating ibabahagi sa inyo ngayong topic, mga ka-Treasure Hunter. Welcome back po sa aking channel, mga ka-Treasure Hunter. Magbabalik na naman po tayo pang magbabahagi naman po ng kaunting alaman tungkol po sa mga kayamanang na itago po sa bansang Pilipinas o dito po sa Luzon, Visayas, Mindanao. At ang atin po ang pag-uusapan ngayon topic tungkol po sa mga ginto, gold bars ng mga Marcoses, kung maibabahagi o maibigay ba ito sa mga tao kapag nakaupo po siya bilang isang presidente po ng Pilipinas. Yan po ang ating topic na pag-uusapan ngayon. Pero bago yan, tayo po muna ay magpapasalamat po sa lahat po ng mga sumusubaybay sa aking channel. At kung bago ka pa lang po sa aking channel, huwag niyo pong kalimutang pindutin ang subscribe button sa iba at ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod kong i-upload. At bilang suporta na rin po yan sa aking channel. I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad. Luzon, Visayas, Mindanao, magandang araw po sa kanilang lahat. Welcome na naman po sa aking topic, mga ka-Treasure Hunter, tungkol po sa mga kayamanan na kung saan itinago po sa bansang Pilipinas. At ang atin pong napiling topic ngayon ay tungkol po sa mga ginto o gold bars ng dating Ferdinand D. Marcos o mga Marcoses. Kapag ang kanyang anak na si Bongbong Marcos nakaupo bilang presidente, maipamamahagi kaya ang mga gold bars na ito, yung mga kayamanan pong naitago sa panahon po ni Ferdinand E. Marcos, yung dating pangulo po ng bansang Pilipinas. Maibibigay na kaya ito upang makatulong sa sambayan ng Pilipino na kung saan naghihirap? Yan po ang ating pinakatopic na pag-uusapan ngayon. Alam natin na isa sa anak po ng dating Ferdinand E. Marcos ay maaaring susi sa pag-release o pagbukas ng mga itinagong kayamanan ng dating Pangulong Ferdinand D. Marcos. Yan po ang ating ibabahagi sa inyo ngayon. Bago pa natin pag-usapan, ang topic na ibabahagi natin sa inyo ay nais po nating ipaabot sa ating tagapanood ng atin pong pagbabahagi based po sa sarili nating research sa Google, YouTube at sa mga libro at sa sarili din po nating opinion. So kung mayroon po tayong kaunting pagkakamali, tayo po ay humihingi sa inyo ng paumanhin sapagkat tayo'y tao lamang. So pag-uusapan nga po natin, mga ka-Treasure Hunter, ang tungkol po sa mga dating kayamanang itinago po ng Pangulong Ferdinand E. Marcos na sa ngayon ay mayroon po siyang anak na kung saan tumatakbo bilang presidente ng Pilipinas. Kung maipamigay ba itong mga kayamanan nito, yung mga gold bars na itinago sa iba't ibang bansa sa buong mundo at naibaon din po sa bansang Pilipinas. Yan po ang ating pag-uusapan. Gaano nga ba karami ang mga kayamanan ito, saan ito itinago, ang napakaraming gold bars na ayon sa ating na research ay million metric tons ang nakatago na yan. Hindi lamang 1,000 tons kundi million metric tons. So gaano karami yan? Kahit yung buong mundo na naghihirap ay pwedeng iahon sa mga ginto na yan kapag na-release o naibukas o nabuksan ng susi na kung saan nakakandado. Sino nga ba ang susi? Yan po ang ating aalamin dito po sa ating topic. So alam natin na noong unang panahon ay may mga minahan ang ating bansa. Yung sinaunang mga minahan na malalaki noong panahon pa ng Spanish. Banggitin natin yung mga Lipanto, yung mga tinatawag na
at Taliano Clan, yung binggit na corporations noong unang panahon na kung saan nagmimina sa buong bansa po ng Pilipinas yung mga iba't ibang kumpanya na yan na napakalaki, na kung saan naging abogado po ang dating Ferdinand E. Marcos at napakarami pong ginto ang kanyang naipon noong siya po ay naging abogado kasi mahilig po sa mga ginto ang dating Pangulong Ferdinand E. Marcos. Yan po ay ayon sa ating research. So yung panahon po na yan ay nakalap ng pamahalaan ng dating Ferdinand E. Marcos ang napakaraming ginto. Siyang naging dahilan upang naidagdag sa dati pang mga gold reserves ng ating bansa. Ibig sabihin, napakarami pa po, bukod sa naipo ng ating presidente ay may marami pang mga ginto ang ating bansa na kung saan kabilang sa mga malalaking minahan na kung saan naitago po dito sa bansang Pilipinas. So yung pong 7,000 metric tons, mayroon pa pong 400,000 metric tons na nasa Central Bank ng Pilipinas. So, nakatago lang po yan sa Bangko Sentral po ng Pilipinas. Imagine nyo yung 400,000 metric tons, kung hindi ako nagkakamali. Mayroon ding tinatawag na bank accounts na 170 sa buong mundo na mayroong na-declare na dalawa lang, ha, yung 200 billion US dollars, mahigit yun sa 200 billion dollars ang isang account lang. Eh, mayroong pangalawa na 900 billion US dollars isang account din. So dalawang account yung na-declare dyan na kung saan na-research natin na napakalaking halaga po sa out of 170 banks in the world. So napakalaki po yung pera na nakadeposito po around the world na mayroong certificate na hawak po ang mga Marcoses na nakatago po sa kanila. So paano po yan mabubuksan yung ganong karami? Yung iba yung sinabi nga dyan sa isa sa nagtatrabaho po sa lihim na bangko ng world, si Karin Hughes o Karin Hudes, ay sinabi niya na ang bansa natin ay nagtataglay nga ng mga gold bars na nakalagay po sa Bangko Sentral ng Pilipinas na 400,000 metric tons, kung hindi ako nagkakamali. At mayroon ding mga iba pa na hindi nabilang na kung saan nakabaon po sa kabundukan ng Pilipinas. So yung iba, yung million metric tons na yan, ay total yan ng mga naibaon pa na dinala din ni General Yamashita at yung mga Spaniards pa na nagmimina noon at yung mga naipon din ng dating Ferdinand E. Marcos ay natutal na yan sa million metric tons. Sinabi nga nila yung mga Taliano clan noong unang panahon na isa sa tinaguri ang prinsipi o hari po ng Pilipinas na sinasabi nila ay nagtataglay din yun ng napakaraming ginto na naitago dito po sa bansang Pilipinas. Kung wala sa Central Bank, yan pa ay nakalihim na naibaon sa mga kabundukan po ng Pilipinas or maaring nasa mga malalaking mansyon sa ilalim, ibinaon ng mga dating namamahala po sa ating bansa. So lihim po yan. At ang tanging makapagbukas lang po ng mga sikretong yan ay isa sa anak po ng dating Ferdinand E. Marcos na kung saan napag-iwanan ng napakaraming certificates at ang susi niyan ay yung anak niya. So kapag nakaupo po ang isa sa kanyang anak ay maaaring ito ay tagapagmana o tagapirma, pwedeng pumirma upang mabuksan ang padlock ng
tinaguri ang sikreto na kung saan itinago ng matagal na panahon dito po sa bansang Pilipinas. So napakalaki po yung kayamanan na yan na tinaguri ang million metric tons ayon po kay Karen Hoods. Karen Hoods, na sinasabi nilang nakakaalam na isang Amerikana yan na alam niya yung sikreto ni Ferdinand de Marcos, sapagkat ang Amerika ay siyang humahawak dyan sa World Bank. Kinukontrol nila yung kayamanan na umiikot na kung saan nakapaloob po ang napakaraming gold reserves ng Pilipinas na naka-account po sa kay Ferdinand E. Marcos. So imagine nyo yung 173 banks around the world, ay napakarami pong kayamanan yan na kapag na-release yan ay hindi lamang bansang Pilipinas ang makikinabang kundi buong mundo. Maaaring ang pinakasusi ng mabuksan yan ay ang maging presidente po ang kanyang anak na si Bongbong Marcos. So hindi tayo nag-iendorso, hindi tayo nagsasabing tsak tayo, subalit yan lang po ang ating komento at kalkulasyon. So malaya po kayong pumili kung sino po ang nagustuhang presidente na ibubuto, sapagkat nakatira po tayo sa bansang Pilipinas at mamimili tayo ng pwedeng maging leader, mamumuno. Kapag wala kasing namumuno ang ating bansa ay maaaring bumagsak. So napakahalaga ang mamumuno sa ating bansa upang siya ang magdadala ng panibagong pag-asa at buhay sa sambayan ng Pilipino. So yan lang po ang ating maibabahagi sa inyo sa araw po na ito, tungkol po sa mga gold bars na kung saan nakatago po sa bansang Pilipinas at yung mga nakadeposito around the world na kung saan maaaring mabuksan kapag naupo po ang anak ng dating Ferdinand E. Marcos na si Bongbong Marcos. So hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Katri Surhanter Yusuf Yamato po.